Hello guys! Welcome back ulit po sa aming YouTube channel. Ngayon po, busy na naman kami dito sa farm. Bali, dadamuhan lang namin itong mga tanim po namin kasi biglang lumago yung damo. Tsaka rin guys, yung ibang dragon fruit na bulok ng bagyo ng tubig. Sobrahan sa tubig. Papalitan namin siya ng panibago. Papalitan namin ng bago. Then yung mga wala pong tanim, ito po kasi wala po pong tanim, lalagyan na din namin Tatanim na rin namin. Kasi marami po talagang work, busy. Sobrang busy. Umpisa na naman ulit, back to work. Isa na naman natin ang ating umpisahan. Guys, nanyo naman ang aming sitaw. Sarap talbosan. Sarap na pang pakbitwa. Ito yung kiobitaw. Ito rin may mga naligaw na saluyot. Yan. Ang ganda ng talbos. Parang napapatalbos ako. Sarap yan. Natin ko na itong mani. Kanina pa namin to sinimulan guys. Kaninang umaga. Ngayon lang naharap mag-video. Mag-vlog. Oh, yan oh. Haba na ng niya. Ang laki na ng kanyang supling. Kaya yung kaya damo itapon mo dun oh. Nadamuhan na. Ipagilid mo dun oh. Ito mga sitaw yan. Puro sitaw yan. Ito naman yung okrahan. Yan. Oh, ang gaganda na. Ilang linggo na lang yan. Ayun may bulaklak no. Ito, tong dalawang plat na to na damuhan na namin kaninang umaga. And itutuloy lang namin ngayong hapon. Ito, tinataniman na rin namin yung mga wala pang tanim na dragon fruit. Naka-side na to. Busy ang mga girls. May papaya sa Ate Greta dito. Hindi ko lang alam kung parang naapakan na. Ayan. Yan. Dwarf yan. Yung papaya na yan. Yan. Parang kailan to tinanim lang. Ngayon malapit na mapakinabangan. Ito na tanggalin natin to.
Ito guys, so may bulaklak. Flower buds. Yun guys, oh. Sisipag nila, oh. Wala kami merienda ngayon. Ako nagmerienda na ng dragon fruit. Ako sarili, ganito lang dinala. Ang sukal guys, oh. Sabihin mo nga kung kakain sila nito. Ito nagtatalo kami dito, oh. Sabi ni mama, kinakain daw to. Ano tawag dyan, ma? Kamukhamutihan daw siya. Marakamote. Sabi marakamote daw. God, hindi naman to marakamote eh. Damo. Sabi niya kinakain daw. Kumuha ng pang Pa-comment ano. na lang kung ano. Comment down. Comment down guys kung kilala niyo tong damo na to. Kung ginugulay ba talaga to. Ito yung talbos niya kasi ipakita mo. Ito guys, oh yan. Lilipat ko dito guys yung ano, yung kamatis. Medyo ano na sila eh, malalaki na eh. Yan. Guys, tong poste kailangan sidsidin to para ano, matibay ang pundasyon. Para pag bumagyo, hindi siya matutumba. Then, tatabunan ulit ng lupa. Luwang-luwang pa ang linisan nyo ah. Pahinga muna ako. Pagod. Mawala ka magdadamuhan dyan. Dito ka sa likod pa. Kitang-kita na ang sitaw. Kanina. Mga nakatago. Pagod magdamo. Ayan guys, update tayo sa ating ampalaya. Oh. 'Di ba? Nasa taas na sila. Ingay ng maalaga namin. Yan, ipupunla lang namin tong ano, ay itatanim na tong ano, Kamatis. kamatis. Diba? Hindi pa kamatis, diba? Ang ingay nyo naman, mga gutom na ba kaya? Ilay. Tignan natin, yung maulam na. Ang bilis maglago ng damo, gawa ng laging nababasa ng ulan. Tanim ng kamatis para mayroon tayong harbisin. Tatlo lang boy. Luwag naman ang space. Lapit mo dito kunti, tatlo lang. Lemon mo. Buhay kayo ha.
hindi namin natapos, so susunod ulit. Hindi kaya, marami. Maluwang. The next day. Hi guys, ngayon pupunta po kami kay Apong Dura dahil kahapon may nakapagsabi po sa amin na nagdisgrasya daw po si Apong Dura, nahulog po ata sa kanal. Dali kasi nung sumamba kami kahapon, nakita namin din yung itsura niya kaya nadala namin siya ngayon ng pagkain. Saka nadalhin din namin siya ng gamot kasi may lagnat siya kahapon. Masakit daw yung katawan niya. Medyo nanghihina na siya ngayon, hindi kagaya dati na malakas pa siya maglakad. Nakikipagtawanan pa siya. Ngayon hindi na siya nakakausap ng maayos kasi gawa ng yung nararamdaman niya. Masakit daw yung katawan niya. Kaya dadalawin din namin siya guys. Pupunta namin kahit umuulan guys kasi nakabili na kami ng ng raincoat. Thank you! Ayan, kayong pa-raincoat. Tara na! Let's go! Guys, nandito na tayo kay bahay ni Apong Doro. Apong! Apong! Diyan siya? Dala tayong damit. Tulog pa tong bahay mo, Apong. May pasalubong kami sa iyo po. Pong, kilala mo pa kami, Pang? Kilala mo pa kami? Ano, may masakit pa saya? Wala mo sakit. Di ba nahulog ka sa may butas? Gatulo, guys. Mag-inom ka ng gamot na nilalagnat ka ba? Kapain mo nga. Mainit? Ayun yata, may tubig yata siya. Tanong mo ako nag-inom ng gamot? Yes, nagatulo guys yung bahay niya. Ito nga dapat. Lagyan niya lang ng plato o baka Natlog na po. Wala siyang tubig, ante? Ayan o. Mayroon na lang. Nagiban namin kanina. Ayan o, yun nasa yata. Pinagkatas ko rin kanina tapos binilang ko ng maruya. Nakadumi-dumi. Nagadaing. Yung pagkahulog niya, yung dito niya o. Ang tubig, basang. Yung violet na violet sa baba. Ayan ang Gamit, ante. Ate, baka masugat ka dyan sa Ante, wala man siyang matinong gamit. Kahit tubig sana. Painumin natin. May inilagay ako kanina. Katungtong red. Yung kwan I will Dumi-dumi. panghugas na yan ng kamay. Kasi kung nagabigay ako ng yung 1.5. Tinatapon niya. Tinatapon na. May sugat ka pa, Pao? Ba't Apong na paano ka ba? Ba't nalagdag ka daw dyan? Sa Sa butas. Walang masakit sa'yo? Huwag ka na kasi mag-alis-alis. Dito ka na lang. Kagabi. Nandito siya kagabi. Ganyan lang siya kagabi. Tumit niya, ginauspos niya. Ilakyat na namin siya kagabi. Nagbaba ulit siya dito. 3 pieces na kwan. Uspos niya ang pit niya, ganyan ang pit niya. Oh. Ano katapang pa sabi ni Auntie Nulitang kiborot niya dito. Pinipilit na ikwan. Ito, Teo. Ay, ito muna. Naggatas din siya kanina. Nagtimpla ako ng gatas ko. Tapos isang maruya. At nagadaing kasi. Ay, Inom ka ng gamot. Inumin mo ha, wag mong itapon. tika nga kung andito pa yung gamot niya. Nagamot din dito. Eh, siguro nagbigay nito. Hindi. Ipa-check up May ka namin? tamis baga ito? Yun lang pagkaano niya. May mong sugat ha. Kilala mo pa kami, Pang? Oo. Kaninong kami anak? Iwan ko Iwan ko eh. Sabi mo, kilala mo pa kami. Kalimutan anak. Nakalimutan na. ni Pasing ata. Ay, pasay. Wow. Yung mga single ladies niya. Ay na. Kamusta ka naman dito pong ay sa bahay mo? Ay, mabuti ako dito.
Apang, huwag ka na mag-alis-alis. Dito ka na lang. Oo nga. Ba't ka kasi alis ng alis? Hindi ako mag-alisa. Tingnan mo, na-disgrasya ka tuloy. Buti may nakakita pa sa'yo doon. Pagupitan niyo ngayon baka. Nahulog daw. Kanal ba yun, te? Tawag. Kalalim yung kanyang... Bali, nahulog daw siya guys sa, sa may butas. Buti may nakakitang mga bata nagtitinda ng balot. Lakad ka kasi ng lakad, Pong. Dito ka na lang. Nagdala kami ng ano mo, oh. Mga biskuit. Kung madisgrasya ka pa, dito ka na lang. Kaso nga, guys, tignan nyo naman yung kanyang tirahan. Kahit naman sino, talagang hindi rin nakakatid dito. Ayaw naman niyang ipagawa itong bahay niya kasi matanda na daw siya. Bahayaw. Gusto mo apang ipagawa na tayo? Ayaw niya na rin ipagawa kasi matanda na raw Oo siya. nga lang kasi kay ano, tinting. Gusto ko yung Violet pa yung ano mo, oh. Ano Yun na, dapay sugat. May sugat ka pa pala sa ilalim. Marami. Ayan, oh. Maasi kayo apo ka. May kakpasyaran ito balay ko. May kakpasyaran. Mahalanda. Mahal kayo. Hanggang sa kwang. Hindi na ako mamatay. Kung minsan matay na ako, ay wala kayo. Namimiss mo na sila, Apong? Apo. Namimiss mo sila, Apong? Mga apo mo? Hindi. Mahal ko ito. Kahit hindi ako. Bakit di ka nila mahal? Bakit di ka nila mahal? Kung hindi na akong mahal, mahal ko lahat. Mahal mo pa rin sila. Tapos kaya kayo, naglalaptap kayo nga nangingisit. Oo. Napintas ba mo? Grabe naman si Apong makangisi. Oh, hindi. Napintas kayo laptop. Nagdadakil kaya ka tao pa. Na. Te. Nagdadakil kayo ng tao. Wala. Awal kasda. Oh, nagbabasit mo nga ron. Kulang sa height. Oo. Anong nagpakain sa'yo dito, Pong? Ano yun? Meron na. Sino pa eh? Duduan dun siya. Tanda mo ilang tanong ba? Anong masabi mo sa kanila, Pong ay? Dun sa nagpapakain sa'yo? Tanda mo ilang tanong ba? Katawa daw. Kaya nga po, huwag ka na mag-alis ng alis. Buti nga may tumutulong pa rin sa'yo kahit paano dito. Kasi pag na-distrasya ka pa dyan sa... Tignan mo yan, nangyari sa'yo, nabutas ka doon. Oh, di kung nandito ka lang sa bahay mo, di hindi ka maano dito, kaya lang nga. Binilan namin guys ng putas. Kumakain. Pero yung ano... Kasi baka kung saan yan naman dalhin itong mga ano, ibibilin na lang natin doon sa pwedeng kay pasing pasyo, pasing butot. Kilala mo na pa? Guwapo ba si butot? Handsome boy daan. Handsome boy. Handsome boy ka daw, Papa. Oh. May fan ka dito kasi ako. Kahit gabing-gabi daw guys, umuulan, lumalabas pa rin siya. Ba't nagalabas ka pa kasi, Pong? Dito ka na lang sa loob. Hindi ka madisgrasya. Tignan mo, nasugat ka tuloy. Boboard ka na ba dito, Pong? Gusto mo samahan ka namin dito, Pong? Naboboard na siya kasi wala daw siyang kausap. Kaya labas siya ng labas. Naghanap siya ng makakausap niya. Kaya? Para maging healthy. Matamis. Matamis. Para mag-ano ka pa, maglakas ka pa. Mag-abot ka pa ng 100 years. Kaya mo pa, Apong, 100 years? Kaya. Kasi yung mga apo daw, pasyalan nyo naman daw si Apong para kayanin niya para yung 100 years niya. Kasi kayo na lang talaga yung mga iniisip niya. Dala kami pong ng ano. Oo, tinapay ko. Nalang ka rin namin pong ng noodles. Kaya lang, paano mo lutuin to? Hindi, ikaw na lang namin, Apong, sa pwedeng... Bilhin na lang namin sa nagpakain sa'yo dito pag ano.
siya na lang magluto nito, tapos ibigay na lang sa'yo pag naluto na. Mm-hmm. Kasi hindi ka naman pwedeng magluto, hindi mo na rin kaya. Wala ka namang kwan dito, lutuan. Subo. Samantay lalaki ni. Lalaki ka ba? Napagkamalan tuloy lalaki sila. Lalaki. Ay, kamera mo! Babae yun pong, hindi lalaki. Gwapo. Gwapo daw si camera girl. Dinala din natin ang asupan. Dinala namin siya ng kutas, saka tinapay. Ito ay para ano namin saka ano, nagaluto kasi may bigas ka na rin. Bigas ka. Bigas mo. Para may kainin ka po. Ano? No. Ah, Dilalang ka namin ng bigas, mga pagkain. Bilhin na lang namin sa nagpapakain sa'yo dito. Para sila na lang magluto. Okay lang yun, Apang? oo, okay. Para ihatid na lang dito, luto na. Bilhin na lang na. Bilhin namin ka, Ate Binos. Ate Binos? Sa Ate Binos ang katiwala natin. Ikaw ang anuhin ko, paluin ko pag hindi mo pinakain si Apong Dora. Yung magluluto guys, may bibigay din kaming gatas sa sukal at saka biskwit para sa mag-aasikaso nitong pagkain ni Apo. Iwalay siya, iwalay yung bigay namin. Yung dinala pala naming ilaw guys, ninakaw, kaya wala na naman siyang ilaw. Sinong suspect, Apong? Hindi mo na mukhaan. Pinakulong sana natin. Punay na rin. Ilaw lang, inakawin pa. Sige, Apong, kain ng kain. Kainin mo ng kainin. Titi po. Kabata mo. Nagbata ka man, Pong. Kala ko kon ka na. Hindi na mo birthday na ako nga. Hindi mo na matandaan, Pong. Talagang hindi na siya ganun ka-active guys, magsalita. Dati siya active na active, pero ngayon hindi na siya. Dati masayahin siya. Oo. Yung pag nakita niya biglang naging matamlay. Nainom niya na yung kawawa din. Mas kung magdala rin kami ng ulam mo dito bukas. Magkatay kami nagkatay kami ng baboy. Magkatay kami ng baboy pong. Huwag ka maingay. Atin lang. Dalang ka namin bukas ng ulam. Anong gusto mong luto? Lauya pong kaya mo? Lauya? Sinong gusto yun? Ay, gusto. Masarap. Basta masarap? Sige pong. Dalang kita bukas dito ha. Dalang ka namin. Buti may nakapansin pa sa kanya. Basang-basa na raw siya ng ulan kahapon. Ang lakas pa naman ng ulan. Tignan mo naman mabasa pa talaga dito Ganun na siya. Dalawa ko, pinagtang ko ng duster. Tapos sinamrahan ko. Maya-maya. Naglabas na naman. Apong, ba't malungkot ka? Ba't malungkot ka? Palambutan. Malungkot ka pang. Napay sad ka na ay. Ano pala natin? Kainin mo po nga. Ito bukas ulit. Thank you. Baka itapon mo po nga. Hindi na kita bigyan sa susunod. Kainin mo yan. Masarap eh. Masarap. Matamis. Nariga mo nung naalasing. Saan na yung magbantay sa'yo? Apong, una na kami kay mayroon pang trabaho doon sa bahay. May iniwanan lang namin yung gawa namin doon para lang pasyalan ka dito. Walang payong yun. Una na kami, Apong nga. Mati ka rumrumbara na. Tingkalatan. Bye-bye, Pong. Bye-bye.